Hello fellow grower, magandang araw po and welcome to my channel, The Late Grower. Ang topic po natin ngayon ay homemade insecticide para sa ating mga halaman. Okay, tinawag itong homemade insecticide kasi po ang mga gagamiting ingredients ay yung karaniwang natatagpuan lang sa ating kusina. Kagaya ng mantika, dishwashing liquid, tubig, sibuyas at bawang. Pwede din itong dagdagan ng sili, pero dahil mahal ang sili, bawang at sibuyas lang muna ang ating gagamitin dito sa paggawa ng homemade insecticide. So, umpisahan na natin. Dito, kailangan natin ng 1 litrong tubig. Okay, so ito po approximately 1 litrong tubig. Haluan natin siya ng mantika. Sa mantika naman, pagka 1 litrong tubig, pwedeng 1 kutsaritang mantika lang. Kagaya nito. Yan. And then, dishwashing liquid. 1 kutsarita din ang ihahalo natin. So, halos laging parehas lang ang combination ng mantika at ng dishwashing liquid. Yan. Hahaluin natin siya. Ngayon, dito sa concoction na ito, dito sa mix na ito, dapat yung mantika ay humalo sa tubig. So normally, 'di ba, ang mantika pag nilagay mo sa tubig ay nasa ibabaw lang siya. Hindi siya humahalo, lagi siya nakalutang. So pag nilagyan natin siya ng dishwashing liquid, dapat mag-mix na siya sa tubig. Okay. Ngayon, ipaliwanag ko lang ng konti, bakit kailangang merong mantika? Ang mantika po, ang purpose niya ay parang sticking agent para kumapit doon sa insekto. No, halimbawa, aphids yan o kaya langgam yan or thrips, no? Mites. So ang purpose niya kasi ang mantika, ang oil, basically mainit siya. No? So nakaka-irritate siya, at the same time kumakapit siya, hindi agad matutuyo yung ating solution na i-apply, yung ating insecticide. Kasi dahil i-spray lang ito, ang tendency ay mabilis matuyo. So mabilis mawala ng epekto sa insekto. So kailangan lagyan natin siya ng mantika. Ang talagang nakakapatay po ng insekto rito, nakakapuksa, ay ang dishwashing liquid. Okay? Ang mixture na to ay pwede nang i-spray sa halaman. I-spray lang siya tuwing gabi, no? Pagka lumubog na yung araw. Pag sa umaga nyo kasi in-spray ito at naarawan ang halaman, ay baka malanta ang mga dahon, ano? So dahil sa init na rin ng mantika na kumakapit, pati yung chemical nitong dishwashing liquid. So mas maganda na siya ay sa gabi lang ini-spray. Doon sa mga first time na mag-i-spray sa halaman, mas maganda po na subukan nyo muna sa isang sanga ng inyong halaman. Halimbawa, kamatis yan or sili. No? So, subukan nyo muna itong mixture doon sa isang sanga at tingnan ang magiging reaksyon ng halaman. Huwag i-spray lahat kasi po pwedeng iba-iba ang reaksyon ng halaman. Gaano ba kadalas dapat i-spray ito? Well, sa akin po, ang pag-spray ko nito every 4 or 5 days. Pagka merong infestation, pagka napansin ko na lalo na yung aphids, no? Paborito ng aphids yung yung sili. So, every 4 or 5 days nag-i-spray ako nito. Ngayon, although effective naman ito sa karamihan ng insekto na matatagpuan sa halaman, kagaya nga ng sabi ko, aphids, no, nandiyan yung thrips, yung mites, mealybugs, pati doon sa tinatawag na leaf miner ay effective din ang mix na ito. Kaya lang, hindi niya napapatay lahat at pagka napabayaan mo, after siguro 1 week, balik na uli yan. Meron na namang panibagong infestation yan. Kaya naman, gumagamit ako ng isa pang ingredient. Actually, 2 po sila dito, ang bawang at ang sibuyas. Okay, sa bawang at sibuyas naman, ang ginagawa ko lang ay dinidikdik sila dito sa almirez. Okay?
mas maganda po na ito ay padaanin sa blender para talagang madurog-durog siya. So kung sa blender naman, haluan nyo lang ng mga 300 ml o isang boteng tubig ang yung blender sa pag-blend, sa pagdurog nitong bawang at sibuyas. And then, ipabayaan lang ng mga kahit isang oras lang o 2 hours yung mix niya at pwede na siyang ihalo dito sa soap and oil and water na combination. So kagaya nito, sa akin dinudurog ko lang siya gamit ang almeres at eto na yung resulta. Okay? So ito, inihahalo ko, halimbawa 1 litrong tubig, 1/3 niya inihahalo ko. 1/3, and then yung kapupunuan niya dadagdagan ko na lang itong mixture na ito ng mantika at dishwashing liquid, and then siya kung ini-spray sa halaman, ini-strain lang po ito, sasalain lang para hindi bumara sa sprayer. Ang bawang at ang sibuyas ay pareho ding merong insecticidal properties, no? Kaya lang ito basically ginagamit talaga ito bilang repellent. Napakaraming insekto na ayaw ang amoy ng sibuyas at ang bawang. So dito nga po sa atin, di ba, ang bawang daw pati multo umiiwas, no? So at anyway, itong bawang in particular, matagal nang ginagamit ito bilang insecticide din. At sa pag-aaral, meron din siyang fungicidal characteristics. So pwede rin siyang fungicide. But basically, sa pag-spray po sa halaman, ang pinaka-purpose po nito sa akin ay pang-repel. So halimbawa, in-spray ko na. Dito kasi, pag nawala na yung bisa niya sa halaman, dito sa mixture ng mantika at ng dishwashing liquid, ay nakakabalik uli agad ang mga insekto. So sa paghahalo ng dinurog na bawang at sibuyas, ay naiiwan yung amoy ng dalawang ito doon sa halaman, at yon ang ayaw na ayaw ng karamihan sa mga insekto. Okay, sa paghalo naman, nabanggit ko na kayo na 1/3 lang sa 1 litrong tubig, 1/3 ng volume niya, and then yung 2/3 yung mixture na ng sabon at mantika. Pag naghalo na ng bawang at sibuyas dito sa mix na ito, pareho na sabi ko kayo na i-test muna sa isang sanga ng inyong halaman at obserbahan ang reaksyon. Sa gabi din siya dapat i-spray, huwag sa araw. Ang mixture na ito ay effective din sa langgam. So for example, dito sa aking puno ng duhat ay maraming hantik, at ipapakita ko kung gaano ka-effective itong solution na ito. So isprayan natin sila. Umaamoy na ang bawang at sibuyas. So dito po sa na-sprayan ko, ito agad ang resulta. May mga patay agad sa mga hantik. May gumagapang sa akin. Ayan. Ayan po. Patay agad. So meron siyang knockout power. Ayan. Okay. At yung lugar na na-sprayan ng solution ay hindi na muna pupuntahan ng mga hantik kagaya po nito. Na-sprayan ko na ito kanina. So wala nang lumalakad na hantik, pero doon sa lugar na hindi na-sprayan, ayan, marami pa sila. So ang tamang mixture ng mantika, dishwashing liquid, bawang at sibuyas ay effective kahit sa mga langgam. So pag may nakikita kayong langgam, halimbawa sa inyong
halamanan, pwede rin i-spray ito sa ibabaw ng lupa. At yun, marami sa kanila ay kayang patayin at yung mga natitira naman ay mapipilitang umalis. Marami pang ibang magagamit o magagawang homemade na insecticide. So isa sa pinaka-effective po dyan kung makakakuha kayo ay yung tinatawag na neem oil. So yung neem oil kasi, yung puno ng neem ay isang napakagandang pang gawing insecticide kasi talagang nagtataboy siya ng mga insekto, yun mismong puno. So yung neem oil ay very popular sa ibang bansa na ginagamit bilang insecticide. Kaya lang, medyo mahal. Wala akong makukunan na medyo mura. So bilang urban gardener or home gardener, siyempre doon tayo sa makakatipid. At itong combination na ito na ipinakita ko sa inyo ay very effective na rin siya. So again, caution lang po. Testingin muna sa isang parte ng halaman bago nyo i-spray sa kabuuan. Pag ini-spray po ito sa halaman, dapat buong katawan, lalong-lalo na yung ilalim ng mga dahon kasi doon po kadalasan matatagpuan ang mga insekto. So, pati yung kanyang mga sanga at hanggang sa lupa. Okay? So, yun lamang po tungkol sa homemade insecticide para sa ating mga halaman. Maraming salamat sa panonood and see you in my next videos. Don't forget to subscribe. Bye-bye!